TV. Here, we will be showcasing videos of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Uy! Enjong, ano ba? Siya kasi, mapanakit kasi siyang tao. Ganyan talaga yung basketball, pisikalan. Hindi talaga yan maiiwasan. Hindi naman sa physical yung tinutukoy ko eh. Eh, ano? Emotional. Sinaktan niya ako emotional. Sinaktan mo ang puso ko. Time out! Time out! Ano bang nangyayari sa inyo? Bakit kaya ng laro? Kasi po, yan si Vicky. Lagi ko naman pinapasahan pero hindi makashoot. Hindi hindi totoo yan. O ano, Vicky? Ano bang nangyayari sa'yo? Duling ka ba? Anong duling? Sumusobra na kayo, coach, ha? Lagi na lang akong sinasabihan ng duling. Okay guys, ganito gawin natin. Ikaw, Tekla, bantayin mo si Dora kasi siya yung pinakamalakas sa grupo. Ikaw naman, Marimar, bantayin mo yung pinakamalaki sa kanila. Okay? Let's go! Time out! Time out! Ano ka ba, Marimar? Di ba sabi ko bantayan mo yung pinakamalaki sa kanila? Eh, binantayan ko naman, oh! Anong binantayan? Eh, ibang malaki naman yung binantayan mo. Eh, ano pala ibig sabihin nyo? Malaking dibdib yung binantayan mo. Time out! Time out! Guys, ano ba? Focus! Focus, please! Sorry, coach. Kasi yung mga pogi doon, nakalabas yung abs. Sige, teka. Puntahan. Hoy, pwede ba asutin niyo yung mga damit niyo? Ha? Bakit naman, coach? Pang-distract nga to sa mga kalaban eh. Kasi pati kami nadidistract. Ayos ka lang ba? Pero alam ko, kaya niyo pang lumaban. Injury lang yan. Ang importante, lumaban kayo ng patas. Laban lang. Tara, laro na ulit. Ha? Wow, galing nyo naman magsalita ah. Bakit? Palibhasa, syempre, sasabihin mo yon kasi coach ka sa kabila. Oh, ito yung gagawin natin ha. Basta laging libre si Dora, ibigay nyo na kagad sa kanya yung bola ha. Tapos lagi kayong alisto at bantayan nyo yung galaw ng kalaban, okay? Tapos, basta, pagbantay kayo ng maigi, okay? Okay. Sige, coach. Hey! Kyle! Saan ka pupunta? Hindi ka kasali. Ano ba yan? Di na naman ako kasali. Palagi na lang po akong bangko. Buti pa sila may binabantayan. Wala na ba talaga akong silbi sa grupong to? Sige na nga, magbantay ka na. Yes! Oh, kasali na ako! Hoy! Oo, bantayan mo ng maigi ha. Yung water jug natin, bantayan mo. Baka kasi may uminom na iba. Okay
Okay, team. Ganitong gawin natin. Ikaw, Tekla, lagi mong bantayin yung point guard nila. Ikaw naman, Luningning, lagi mong pasahan si Tekla. Ikaw, Sharo, mag-focus ka lang. Tsaka ikaw... O, asan si Bebang? Ay, coach! Hindi makakarating si Bebang. May sakit daw. Naku! Sayang! Kailangan pa naman natin ng manlalaro ng magaling at buong-buo ang dibdib para maglaro. Kaya nga po, coach eh. Sayang, walang buong-buong dibdib. Yan. Ah, coach! May kakilala po ako. Huh? Ayun no? Buong-buo yung dibdib. Time out! Time out! Time out! Ano bang laro yan? Ano bang laro yan? Laro pa ba yan? Lalo ka na, Bebang. Puro ka na lang traveling. Ako ba, coach? Eh, si Amor nga eh! Nagkakamali ka. Isa na nga lang yung may tamang ginagawa sa inyo. Ikaw naman, Suleng, isang foul ka na lang, gagraduate ka na. Coach, ako na naman? Ba't di siya sisihin mo? Si Amor, isa na nga lang yung may tamang ginagawa sa inyong lahat. Salamat po, Tay. Pagbutihin mo pa, anak, ha? Kasi... Time out, time out! Guys, ano ba kayo? Ano bang klaseng laro yan? Di kayo nakikinig sa akin ah. Ginagawa nyo lang lahat ng gusto nyong gawin. Sorry po, coach. Sorry. Di kasi kayo nakikinig sa akin eh. Alam nyo, kung ganyan ang ganyan, di kayo nakikinig sa akin, mas mabuti bang palitan nyo na lang ako. Sige po, coach. Makikinig na po kami sa inyo. Mabuti naman. Sige, ganito ah. Ay, hindi po, coach. Makikinig na kami sa iyo. Papalitan ka na namin kasi wala ka namang kwentang, coach. Layas! Hoy, saan ka pupunta? Ba't ka kagandi-kandi? Huwag kang babakla-bakla dyan, ha? Hindi po, tay. Kaya nga andito ako sa basketballan ngayon eh. Yan ang anak ko, lalaki-lalaki. Astig! Tay. Oy, Ben!